tayo. Sabado nights tayo ngayon ha. Uy, ayos ang good nights. Sige. Ayos yan, masaya yan ah. Sige, cut na ako. Later. Oh, ba't nakasabihan ka? Tuloy, Sabado nights. Hindi, Sabado nights, ano tayo ngayon? Ano to? Maglilinis tayo ngayon. Yung Alam mo. general cleaning ang Sabado nights natin. Walang yan. Alaya. Sige.